sa inyo kan DZGB ang programang magtatao ng impormasyon mapadapit sa pagmakulog asin tamang pagataman kan kapalibutan. Mga isyu na ipapaliwanag mapadapit sa mga dapat gibuhon sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban. Mga istoryang daraan pag-asa asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan igwaning solusyon asin kayang-kaya ta. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Boses kapalibutan, boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to napakarahayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya na ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa atin? Magdangog na sa tuya ini. Magpartisipar ang boses mahalaga kapalibutan padabaon ta. Boses kan kapalibutan kaiba kada Sabado. Si Mardela asin Father Momoy Brumeo digdi sa DZGB ang sa indong kadamay. Ang mga duming ating kinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Putol ng kahoy kahit iligal. Buhay ng mamamayan ang isinusugal. Kaya't nang maningil na ang inang kalikasan, libo-libong buhay ang inutang. Basura ay itinatapon kahit saan, kaya't marumit mabaho ang kapaligiran. Kung di natin iingatan ang ating kalikasan, tayo ay papalapit sa katapusan. Malayo na rin niya ang narating ng agham, nakamta ng pagunlad na inasam. Ngunit anong kapalit ng modernisasyon? Di ba't pagkasira ng paligid at polusyon? Winawasak ang umat at mga kabundukan, makamtan lamang ang sariling kamakanan. Anong silbi ng pangarap na kaunlaran? Kung lumat ay katutuboy, wala ng tirahan. Mga tugang, good morning po sa Indo Kabos. Welcome sa programa Boses kang kapalibutan ko niya pong aldaw na nilin Saturday Petsa 26 sa bulan ka na Abril 2025. Ako pa sa nalingkod Mardila daing iba salit sa naperotian. Siyempre kasabay po niya to dyan sa Mary Siling Sanctuary Broadcasting Center, Father Momoy Borromeo, para po sa tuya pong pag-restore yung niyang po na pag-aldaw. Father, andyan ka na, Father. May ano kayo back to back ang samuyang riyasikaso ni Father ng niya, no? Kasan at mabiyayang araw sa inyo. Yan, nakatagalog po ako. Back to back. Good morning. Ngunyan pong aga, ngayon po di kada po kita mga bisita. Of course, ako nagdi si Edwin sa Kasite, Christy, Taya, and of course, yan si Kevin, and sa iya man na First Lady, si Ann. Of course, ano ka? Si Kid, saka si Kalma. Good morning. So, nyaraon po kita igdi. Magayon na aldaw po yun, of course. Nyaraon igdan sa kuya mga angels
kamay igo po paano igding assembly. Nag-prepare sila kan ah, nag-prepare sila kan pangutuhan. Good morning po sa Indo. Magayunon po at si an nag-inom-inom lamang.
Okay, balik po kami mga tugang, napalsok kami. Napalsok ang aliko. Bata nag-intro pa sana kami ni Padre, pinalsok to lang. Napapansin Ayan, nandiyan na si Padre. iyong mga paligiran. Yan mo tabi, mga kababayan, welcome si Grari sa tempo programa. Boses kang kapalibutan ko niyang pong aldaw na ininin na Saturday. Yan, and si Father yaon po duman mga tugang sa ano yan, sa Mary Sidong Sanctuary Broadcasting Studios. Kasabay duman sina Sir Edwin Ribangcos and Company. And importante man po ni pag-uro ng tangon yan, tangani na mas magamit mapakinabangan ta mga tugang ang sa tuya po na mga produktong niyog. Ano? Now, ang unang pong aldaw, ang gabos na Katoliko, asin maging bako Katoliko, nagmumundo. Asin dahil sa pagkagada ni Santo Papa na hatya na hapon, alas 4 oras din sa Pilipinas, ilulubong po siya duman sa Saint Basilica of Saint Mary Major. Yan. Father, back to program po tabi kita. Santa Maria Maggiore. Iyan. Duman sa pinili niya outside of the Vatican. Okay. Okay, Father, kumusta na po tabi? Kumusta sa imong kaaldawon dyan? Okay lang po, okay lang. Magayon nun. Kaya, naunigi po si Edwin. Mhm. Sir Man, Ayan. sa tuyang toast, Good aray na morning. aga po sa mga parantabay. Ayan, good morning tabi si Redwin, ano? And salamat sa pagpa-unlock sa muya na makaibanan ka niya na pagkaaga. Ito importante ini na bagong tuklas nindo dyan sa daraga na energy drink. Pagkatapos mapakinabangan ta ang mga produkto kan niyog tabi, si Redwin. Good morning tabi sa imo. Tapos, may kera ba naman kita igdimar si Kevin Garcia po. Garcia. Aha. Daw po, maray na aga po. Yes, good morning po, tabi. Apa? Okay, Father, on your end, tabi. Sige, let's get the ball rolling, tabi. Wala po sa Takunan Variety, Kanyog. Mhm. At jadi papaliwanag po yan sa tuya ni Kevin Garcia. Apa? Okay. Nawaraan. Sige po, tabi, Father. Kaya magayunon po ining alam niyan. Po. Medyo garal-gal po ang sa tuyang signal. Yan nakakapot ni Sir Kevin yan yung takunan dwarf na variety ni niyog na importante po Opo. yan kitang mga Pinoy bago kita haralangkaw. Tama sana po ito. Tama sana ito para sa tuya, ano, na Takunan Guard. takunan dwarf. Apa. Okay, sige po tabi, Father, apot na tabi diyan kay sino bang unahin natin? Si Sir Edwin o si Sir Kevin? Sir Edwin. Ayan. Si Sir Edwin, Morning, Sir Mar. Morning sa mga tagang sa programa. Yes, good morning po tabi. And kanakaaging ano ito, Sabado? O basta kanakaaging simana, pinatana mo ako kan itong sa imong produkto na nagiging viral na ngunyan. Dahil bakod sa healthy, fresco pa. Yan. Pwede tabi pakipaliwanag mo yan, Sir Edwin, paano mo yan nagibo sa inhali yan na bagong produkto na nagiging ina-ina sa mga kababayan ta dyan po sa daraga? Actually, Sir Mar, gusto talang ibalik, girara ining pag-appreciate sa nyog, tanganing sa mga kababayan ta, dahil pagparapurtulon. Mhm. Aside from Kopra, gusto tang ibalik, kadto pa po ini, mga panahon pa kan sa Radit pa kita. Tuba na po ang pigpo-produce kan sa tuyang komunidad sa palibot kang mayon. Mhm. Wanyan, gusto tang ibalik, pigpo nanta po, Sir Mar, dyan sa Kuyang Farm, nagpo-produce na kitang niyang kituba. Mhm. Actually, coco nectar, sa amin na coco syrup. Mhm. Tangan ni makaproduce kita kikadakol na product.
out of this. Mhm. Yaon digdi susuka, mga amino, mga sap sugar, syrup, Chris, and dakol pa na produkto. Mhm. Ini saro lang na Yan sa po yan. kanyang big daradara. sugar, Ano ini energy drink. pakuan ko po sugar. Yan, gusto So, sabihin, Sir Edwin, Pag ako naglilibot kay ito, bigapod kong Sir Mar. gusto sabihin, hali dyan sa, ano yan, sa nectar, o dyan sa tuba, dakol na byproducts ang pwedeng maprodusir hali dyan. Yes, Sir Mar, kadakol. Pwede kitang magibo kay palaman. Mhm. Pwede kita magibo kay sugar. Mhm. Coco Oh, yeah, sugar. coco sugar. Pwede kita magibo kay energy drink. Ayan. Aha. So ini, kapag adal-adal ko Sir Mar, igwa ko na-discover, ini pala, nigwa ini bigapod na inulin probiotic. Mhm. Prebiotic na ang trabaho niya sa satuyang bituka ugat, mapreventaran sa tuyang bituka na maano kay itong colon cancer, Sir Mar. Aha. So, kaya sa pag-adal-adal ta, pag na-introduce tayo ni sa barangay, sa hiling ko, bakulang food, Mhm. dalagan niya kayo ni sa health. Ayan. Pero ano yan, Sir Edwin, after na makuha yan duman sa puon kan yun, may ano yan, may proseso na dapat na gibuhon para mas maging masiram ang produktong yan. Yes, Sir Mar, may pigsusunod kitang standard. So, may guide man, ang PCA, ang research, may mga guide man kung paano tayo ni-produce. Siyempre, masunod kita kaya itong GMP, GOP, para mag-isang accepted product na safe. So, ang pinaka-simple man lang dito, Sir Mar, ang pagkuha, mahigos lang so farmer na mag-sap, magkulik ang sap, oral daw iyan, was hapon, and then ipaprocess tulos. Mhm. So, pagka-process, itatago ka na sa refrigeration, sa refrigerant. Yun lang naman, tapos na ang process. Ayun, okay. Pero ano yan, papaano yan kakwaon sa nyug, tabi, Sir Edwin? So, may gamit kita kayo ng karet, ako pakikwado tabi. So, ito ang oral daw, so inflorescent kang suburak, kang nyog, Mhm. pig lulugadan ito Sir Mar, pig ang apod ba ito topping, nagagamit ki arog kaniyong karet. Mhm. Ayun. So ini ang tool sa lanso fluorescent, oral daw pig kakaret, maluwas na susap, maluwas na sa nektar, Nagkatagdo na. Ayun. magtatakdo. Dili siya kukolektahon, oral daw, may Mhm. produkto na siya kani. Yan, gusto sabihin yan. So, hali yan sa burak ang nyug, tabi, Sir Edwin. Yes sir, Mar, suburak. So ano mapunta kaya, fluorescent. May tugod man baga. May Unlong Unlong. sa ano ta layman's term, unlong. so onglong po baga, onglong Aha. katapos inuway nagkatagdo nagbubulos ng pagkakaret. Mhm. So yan Sir Mar, inibaga tipig po ng ta na magiging product sa barangay, magiging livelihood, Mhm. kasi pagka-income. Kaya pangaranan tanay kang naglilibot-libot kita, tuba, kwentuhan, kwintahan, kabuhayan. Yan. Sabi ni Gikan Nga Texas. kayo nun, ano to, KKK? KKK, ta si Padre, rigwa man KKK. At sabi ni Gikan At sa kuya Texas, man na KK, kwintahan, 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 kabuhayan. kabuhayan. Yan. Sir Edwin, sabi ni Gick, bako ngayon, maalsom. Opo. Bako ngayon, maalsom. Dahil minaalsom ini kapag dahil mo pinirment, pag pinirment, yun ang medyo maalsom na. Yun na Sir Marini Sumalsom, suka na siya. Pag nag-undergo ng fermentation, pag dahil tapig produce energy drink, magiging siyang suka. Pag dahil Ayun. tapig process, dahil tapig luto, Ah. pinabayaan talaga sa fermentation, ini naman sa pinakamagayon na suka. Aha. Okay. Now, ano yan, Sir Edwin? Halimbawa, sa sarumpuon, may burak. Di kinarit mo ito. Yes. Pirang beses o pirang litro ang mapoproducer mo sa sada kadal daw?
Kung mahigos sir ang sa tuyang worker sa pagtapping, oral daw magtatapping sa kani. Pagkaaga mataping, pagkahapon mataping. Ang sarong pohon kaya mag-produce kay 1 liter 1 liter a day. na tap a day. Aha. Minimum na po yan. Okay. So how many days na kakariton mo siya para ma-produce, makuha mo sa produkto niya talaga? Oral daw, Sir Mar, pagkakarit, oral daw ka makakaproduce. Mhm. Oral daw yan. Ay, So, oral- diretso man yan, Sir Mar, habang may maluwas na naman na another flower or inflorescence o kaya unlong, Mhm. mataping naman ito. Ah. Sunod-sunod, warang pundo, Daing pundo, unlimited pala yan. unlimited. Unlimited. Unli pala, unli, Yan. unli. Ang, ang ano lang kayan, siyempre pag pinakiraman mo na suburak, dahil na yan mabunga. Yes. Okay? Di, Dahil pero, ito mabunga. pero, compared nga sa hinalat mo na magbunga hanggang makaproducer ka ng 45 days, iyan Iba. na pagtutuba, kumusta ang income ta dyan tabi, Sir Edwin? Instead na maglukad, Oo. Magkupra. magkopra, ini na ang gibuhon. Ano ang comparative value kan duha? Actually, Sir Mar, sabihin ta na nga oral daw, dahil mo ipaprocess through energy drink, suka lang muna, pinakamababang proseso, 1 liter, pwede mong ibenta ini na 65. Mhm. 65 So pesos. kung may 10 kang poon, ikasa na ang nagigibo, ang farmer ka, 10 poon, takong ang sarong hektarya bagaw, 100 na poon. Dahil mo man pag-ubuson, pag tapping, Yeah. may 10 pa lang. Yan. So oral daw, may 65, may 650 ka. Ayun. So kung 10 kadakol poon. kung kadakol kang pananong dyan, pwede mong banga-bangaon. So iba para sa pangkonsumo mong panggulay-gulay o kung ano pa man. So iba, iyo ang gibon mong tubaan. Yes, 10 sana. Hmm. Ang encourage me sa farmer kasi 1 hour in the morning, 1 hour ka man in the afternoon. So in between that, pwede ka pa mag-farming. Iyo. Oh. Ang ano dyan, ang variety at taugaring digdi, aralang kao. Paano ang proseso kayang tabi, sir? Now, igwa kitang pagre-recommend, yun na nga ni Sukti, yung takunan, taarababa lang siya. Iyo pwede tang itapping. Ngunyan, kung igwa pa man sa mga native, sa mga Laguna to, Larugayan, so arababa lang. Siguro mga 6 meters, pwede pa yan itapping. Ayun. Oo. Ba't Kaya Edwin at yan, ngayon man po si Kevin Garcia, igwa po kita igding pangtanom na takunan dwarf, at yan i-discuss naman po ini. Ayan. Okay. Sabi digdi. Kaya tumayin ta sa comparative study kan kopra saka ining tapping. Ini po kaya baga Sir Martin po nanta ni 2 years ago, ang presyo kan kopra kadto 28. Kaya nag-iisip na kita kung paano matabangan sa mga farmer ta na kasi kan iba kadtong panahon nabu na magkopra, kaya nag-iisip kita kani. Ngunyan, pamahal ang kopra, si koprahon, alang koprahon, na medyo mahal ang kopra, pero kung matuba sinda, compensated man po Well compensated. compared sa presyo ngunyan kang kopra. Ayan. Halos pareho o mas mahal pa ini. Mas takol pang makukuha niya. Takol pa makukuha di kaysa Yeah. kopra. Basta ko lang to, Oraldo may income. Kung daw, may Saka Oraldo income. 2 oras lang. Oraldo may income. Ayan. Pero ano yan? Halimbawa, prinoseso mo na yan. Ano yan? Paano pagproseso kang tabi, Sir Edwin? Pigluluto pa yan? nag-undergo kita ng cooking, iluluto, may tigpa-practice, na susunod na procedure. Pigtutok-dok ni Sir Matt sa actual training, Okay. may mga procedure. Actually, pagluto lang naman, simple as firing. Pag linuto mo, dakol ka na makukuha ang produkto out of that sap. Ayan. Pero ano yan? Bako man haloy na pipa lagyan sa kaladyo. Actually, kung pasteurization, 10 minutes. 10 10 minutes, igwa ka na kaning energy drink.
Yan. Tapos yan, ikakag mo na sa laganan, tapos ipipresh mo yan. O kaya, Yes. ano nga po Chill. yan, i-chill. Ano? Tama. Okay. Napagyaw na yan dyan, halimbawa, sa chilling process, pirang bulan o pirang aldaw yan na pwede mong i-storage, sabi, Sir Edwin, na maging consumable pa mang ginarahin sa public. Sa kuya, dahil ako nakapaabotin sa rumbulan, tanaubos man tulo Sir Mark. Bestseller na eh. Bestseller. ah, Dahil pala mission, tada ko rin gusto mag-group kang tuba. Iwan eh. Ano yan? Di man na nakabuyong. Nakabuyo man di, Sir Mark. Man, sana, Nakabuyong man di. sa an tuba po baga pag ininom mo mga araw kining oras pag naguod to nagkukusog man ang tanyaan man ang fermentation nabubuyong naman. habang palang nagkawangal daw, naglalagas ang tama. Yes. Nagpe-ferment ini sa tulak, sa lawkan tulak. Ayun. Nga Pero, kaya ang fermentation. pero dahil may probiotics yan, gustong sabihin, iyan is a drink, inom mo na pwede sa all ages. Of course. Of course, actually, nahiling ko, Sir Mark, sa mga research, in moderation pag mga infants or itong mga aki pa. Kasi ang importante digdi, natural siya. May igwa ining sa irarom, Sir Mark, iyon ang pagsasabing inulin. Mhm. Ini ang inulin na nagre-regulate kang metabolismo sa lawas tanangani, maibadyaran kita katong colon cancer na pagsasabi. Okay. Prebiotic. Ini Sir Mark na ganito. Probiotic o prebiotic? Pre and pro, dahil ko pa na-differentiate kung anong pagkakaiba. Oh. Pero ang ano niya, inulin, pwede mo ang ngani pala din maging product, powdered inulin, Mhm. makakatabang sa mga mataba, sabi nga ninda, nakaka-reduce kay, ano yan, kay weight. Mhm. Si So, ini Sir Mar, ako, promote bagay ni sa kwentuhan, Mhm. bigbentahan, kabuhayan. Gusto ko, Sir Mar, mawara na yung pagparakonsumo kan synthetic. Yan. Tapos lang po, ang target na digdi, ang nyug baga po, Sir Mar, ipaparaporotol na. Mhm. Pag Yeah. naubos sa nyug, wala ng kahoy, problemado ta ng environment. Correct. Ito na. Oo. Kaya pag na-appreciate ninda, giraray ang produkto kang nyog, dahil na yan ipaputol, Sir Mar, Mhm. Mhm. dakon pa lang nga mabibinipisyo makukuha ang pagkaon, Yeah. kaya nga sabi ko na, tree of life, Mhm. and at the same time, to environment, ma-address ta po yun yung problema tagang global warming. Pero ano yan, Sir Edwin? May overdose man kaya halimbawa, gusto ko magparainom kan magapon? Tigre-research ko, Sir Mar, kadtupik para adalan ko sa mga luluhon ko dyan sa sa Budyaw, sa Palabo, Mhm. maghapon ito, pirming daradara, sa runggalo na tuba. Mhm. Ingat man sobrang lupinta, sululuhon ko. Kaya, in history, naman sigurong Maraot. maraot. Kaya na mga soft drinks, yung oral dawon, ako may Ay, mga data sigurado. na araman. Rimate, Na rimate. narugado. Pwedeng Pero kandidato. sululuhon ko, alis sa anuling, burubaktot niya pirme, ang iniinom kayo talaga, tuba. Ayun. Oo. Nagkidad man mubinta. Opo. Okay. Sir Edwin, available na yan sa market? Kunyan, dyan sa imo? Sa kuya, for order, Sir Barta, dakulong gusto mag-group kaya ng tuba. Okay. Limitado ang stock. For order. Mag-visit sa nasa ko, darahan ko, para Ayan. makalasa sinda, padit-dit. Opo. Di, halimbawa baga kaya na... pagayonon po. Gusto kong Amar, gusto Aba. kong susugan na dito itong so ano to? So Inulin, right? inulin. Dakulon po igdi kay nagkakaigwang constipation. Sa tapos kadakol po nagkakaigwang garo intermittent kaya magaso Bowel movement. bowel movement. Opo. Kaya, Aha. Kaya dakulon po ini ano po ito? problem. Sa mga digestive problems magayunon po ini sa lalong-lalo sa nagbo-bloating. Mhm. Tapos ito pong diverticulosis. Ayun, sa mga may kabag pa lang pwede dyan. Nakulao na yan sa may mga kabag
Kaya magayong po ini, maray po ini. Aha. Ayan. So, for order pala yan kay Sir Edwin. Ayan. Halimbawa, Sir Edwin. Gaya nga ni, Tama. Halimbawa, may gustong magpaturo. Gusto ko ngayon ng mga nyugang kuman ngayon na gibong kuman na tubaan lamang para makaarugman ako sa kwintahan buda kabuhayan ni Sir Edwin. Ano ang pwede ng gibuhon asin sa inyo pwede magpaturo tabi? Sa Kuya Sir Mar, open man ako magturo. Anytime, magpa-schedule sila. Tayaon sa kuyang tao. Early in the morning, Mhm. late in the afternoon, matutugduan sila aktual. And then, sa process, makakanda kami Sir Mar sa kuta bagaki training talaga kayo ni. From production to processing to packaging. Diyan. Oo. Kuda lang, ang naging problema tabagata, ang dilema ka mga farmers tata, kulang sa gamit. Now, dyan sa pagproseso ka yan tabi na tuba, na gibuntang energy drink, na pwede mong inumun roal daw, ano po ang mga kaipuan na gamit ka yan? Kunyan yan, difficile ma-produce o difficile makuha, difficile mabakal. Ano po tabi ang sistema? So, ang saro lang Sir Mar na requirements, sigwa dapat sinda ka ni. Yan napunta kayo ng karet. Karit. Mapag-ibo kita kayo ni, Mhm. ini pang karet. Ayun ang pang taptado man sa sap. Pang tanggal kang pag-igwa na sindang tuba, yung gamit sa kitchen man lang Sir Mar, ang kung may kaserola, kaldero, Mhm. yun na ito. Simple man sana pala, ano? Bako man komplikado ang gamit. May refrigeration, itatago ta pagka-process, itatago ta sa chiller. Iyan. Pagkapalipot garo, no? Siyempre mainit yan. Para paliputon, pag malipot na, saka ilalag sa chiller. Opo. Pero sa imong experience, iyan, lilag mo na yan sa mga individual containers, tabi, Sir Edwin? Yes, nakakagda siya sa individual container, tapos nakatago na siya sa shelves. Pagsuka, yaon lang sa day na initan. Mhm. Pagtuba, energy drink na, nakalaog na ng chiller. Pangyari uning duwa kung pag-iriba rin ng technician ta. Kain yan, sampul ka. magpaliyar ka mo ito sa Didong. Mary Siling Santorione, no, dahil ko pa man maubos ini. Padaan ko ka mo. Ma-order na garo ka ni kay Sir Edwin Arualdo. Tanganing, di ba lamang inambulong sa pilay? Gari, tama ka Sir Mark, the destroyer of all acid. Yan. Yun, destroyable acids. Yung uric acid. Yan, uric acid. Lalong-lalo na doon sa Mar, sa tuya. Ayun po. Contra gout. Sa cloud tang duwa. Contra gout ini gayon. Sa cloud tang duwa in gout we trust. Kaya po na yan na. Kaya po na yan. Natuba. Kaya Okay. kayo na pag inom-inom mo na na Ayun po. Yan. Very good ali. Kaya, Says, go ahead po tayo pa rin. Go ahead. we trust. In God we trust. Yan, okay. So, bako man palang, Sir Edwin, difficile, ang medyo difficile ka yan. So, pag ano yan, pag ano kang proseso, hali duman sa poon. Yes, ang importante din Sir Mark, mahigos. Kapag dahil ka nag-tapping, dahil kang produce. Ayan. Di, ano yan? Halimbawa, May nagparugak-ugak sa tuyang trabador, Oo. nag-tapping mo yan, sa aga, wala ka makukuha ka na eh. Ayan, dingin ka, mapuputol so bulos kang bubon. Mapuputol. Kaya, sabi ko naman sa tao ko, magtaga-inom ka sa room ka, puro aldaw, dahil ka mag-ilang, dahil ka mag-absent. Nganing makusog, ano? Okay. Tapos, Di, ano yan? puro aldaw ka na mga tapping. Kunyan tabi, Sir Edwin, may special container iyan na pangsalod para dahil dahil maatian o maula, yan po na nectar na yan? Nagkikibo kita Sir Man, nagdi-device kita kay mga collecting container. Mhm. Siyempre, may cover man iyan. Okay. Tapos, pag may cover, aral daw man, tigugasan. So, pigagamit ang mga collecting container. Mhm.
Ayun. Oh. Kaya ito baga Mar, narumduman ko. So, kuyan baga bambu, Oo. garo bambu, ano to, garong, So, gigibong ko garo yan, ito, ano? garo pang sagurong, ano Oo. kapag ito? Gigibong. Bungbong. Taro. Garo bungkol, garo bungkol. Pero so, duwang, ano yan? Ano nga po mo tabi? Karong. Garong. Garong. Garo gigibong harokan kitubig ka itong panahon. Yan, pigbubog ka. Garong. Yan pala ang pansalod. Piling isalod yan, ano? Ano yan? Naning daing kontaminadong kemikal. Aha. Yan. Sir Okay. Edwin? Magibo naman ako, Sir Mar, siguro pag dako ng supply, magibo na kita ito natural lambanog. May nag-order man kilambanog. Ayun. Magibo na kami kipugon. Yaon sila, mapatabang kami. Igiguno mo na. Magibo kita kilambanog. Alip sa na dyan sa Patapos nectar. sanaan sa tuyang research and development. Oho. Patapos itong lamban, bugtakan man pwede magibuhan kay mga iba-ibang flavor, ano? Yes, Sir Mar. Yan. Opo. May So pwedeng- lambanog, tekliboran tayo ni Sir Mar, may na-discover na ako sa ron pang bagayon ng pang flavor na kaya na itong kakao. Pero magayon ang... Itong chokoko. Magayon. Chokoko hapon ko, pag tigalo mo na sa kakao, buday ng tuba, Oo. chokoko. Chocolate, plus coco. Chocolate. Chococo pala na di. O di. Diyan. Chokoko, magayon na yan. Diyan man kay Father sa Laudato Si Farm, benditadong tuba. Hindi tayo tayo na tuba. Hindi tayo tuba nito. Benditadong tuba. Di ba? Di, magayon ini na oportunidad tabi, Sir Edwin, na naipiling mo yan. And na-introduce and kung sisay man ang mga interesado, di maturuan. Tanganing makadagdag kita ng kabuhayan. Iyo bagayan Sir Mar sa advocacy tadig di sa Laudato Si, good food, good health, and a common home. Pagtarabangan tayo na tanganing para sinasabi ito baga lifelong without pain. Iyan. Pagkao na kinatural, tanganing walang aray, walang arthritis. Opo. Di, ano yan? Pwede yan, ano? Pwede yan na balon, halimbawa, ma-rides kami ni Sir Dennis Alta, nag-antabay mo yan. Kung ma-rides kaming duwa, pwede mo ng balon iyan tabi, Sir Edwin? Pwede Sir Mar, tadyawa na ka na magmirindal, diretso sa nang pedal mo, diretso sa padalagaan, tuba sa nang pagluto. Pero dapat yan, malikot. Di dapat mabalad. Dahil sa na mabaladik ka, is transfer na yun sa container na heat resistant. Ayan. Oh. Itong mga tumbler, pwede na i-transfer. So, Sir Dens, yan palang pwedeng balonon mong energy drink instead na kunyan sa mga pigiinom mo bagang pampataranta. Ang pataranta saka sa mga energy drink, magayon talaga yung energy drink na niyo. Energy drink. Kaya yan. pwede man kita invento paki iba-iba pang flavor na nganin sa to yung mga drivers, mga tricycle drivers, mga truck drivers, medyo Yes. tendang makwa. Yeah. Na alternative ka itong mga iba-ibang medyo mahal na mga energy drink. Iyan na container na yan, Sir Edwin. Pirang ml yan. Ini Sir Mar, 300 ml. 300 ml. Na pag naubos mo yan, pwede pa daw ako magmotor? Pwede pa. Pwede. Baka may alcohol content na yan, baka nakabuyong yan. Dito na siya. Ito naman sana Sir Mar, dahil pag nakabot sa pansukol ko kang alcohol, pero nailing ko sa mga 3% to 5%. Ay na, kunyan. So, para Tolerable. yung palan, mas baba pa kay sa mumpo. Hindi pa naman pa. Hindi sabay yun. Mas baba pa nga na ipalanin ni sa mumpo. Ayan. Iyan sa kunyang pasanap. Dahil naman pinta sumumpo. Primerong proseso pa sa nen, so tuba di, na pinasteurized mo, may energy drink ka na. And then kung gusto mo yan na gibuho na ngaya pang pahamis, pwede kang i-pasteurize mo pa na magpulot-pulot siya, magi siyang cocoa syrup. Di ba? Hirap. Yung panimpla ni Syrup. Yes. panimpla ni Pai dyan sa mga sa iyang inomon dyan. Pag Coke. panagos mo pa,
cocoa sugar. Cocoa sugar, pag naging granules na sa cocoa sugar. Now, kung halimbawa na pagkakuha mo duman sa puon, dahil mo siya Opo. pinasteurize, pinabayaan mo siya na dyan na mag-ferment, magigiyan na suka. Magiging suka siya. Yes, sir, ma'am. Yes, yun eh. Yan. Okay ni. High quality suka. Yan. Now, paano kung gibong ko Yes. na lang banog tabi? Yan, cocoa sugar yan. Ano, sir, Matt? Kung halimbawa ngayon Ano gibon kong lambanog, paano naman ang proseso naman? Gihali na dyan sa May tuba? distillery machine naman po. May distillery machine. Ayan ang kay punta ng makina. Papakuluan mo. Oh, papakuluan mo lang sa tuba, bago susuka. Mhm. Sa tuba, papakuluan, kukuha mo sa alcohol. Kunyan. So, suda plus, ano yan? May Suda, deceiving. suda plus ang pigkukuha pa yan. May distillery machine. Ayun, o di. So, hinang po ba ito? I-distill itong hinang, ipapakuluan, katapos papagi yun man sa distilling ko yan, tapos medyo malipot na matagdo naman ito, suka, kuya na ito, lambanog na, alcohol. Na. Ayun, no. Ganyan, baka dako lang produkto, sarap pa sa ito, ha? Ikaw na kita cancer ng machine. May Ikaw masina. na akong machine kan pag-distil. Kaning para sa lambanog. Kaya lang, pas na ko nagbabakal muna kan tuba, takulang pa ang supply, Yan, ano yan. tuba na muna. Pag dakol na ang nagtatapping, dakol ang supply kan tuba, malambanog na kita. Ayan. Kan pinunan mo yan, Sir Edwin. Kaya, Ayan, magayon rest na, Apo, ani, kaya magayon po siguro na ipadagos ta, katapos, kanan ta, so, ining i-produce tayo ni yung padakulon taman ining takunan variety kan Yan. kainin coconut. ayan, opo. Ano Pader, po si Brian, Aba, si halak na. Kevin. Balikan ko po kamo tabi, Father, dyan, ano, pagkatapos lang kayo nagkape ng mga mensahe, mabalikan ka mo dyan, and then, takatalakayan tayo na manungod sa takunan dwarf tabi. Okay? Mga kababayan, isambay lamang po. Ang mga baretang sa pong nadaw, katulad kan mga minasunod, mandalang oras nga to, mga tugang, alas 10:30 na, ning pagkaaga. Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga minasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Ito ang aking plan sa life. Uy, kilala ka ba si MVP? Sino yung madaling lapitan? Yung lahat kaya gawin para sa banbaan ng daraga? Mismo, may mga nakahandang programa para sa tuluyang pag-asenso. Yan ang mayor ko. Mayor Victor Perete. Sa daraga ating suportahan na. Sino? Walang iba kundi si MVP na. Mismo, subok at garantisadong maaasahan. Yan ang pipiliin ko, yan ang mayor ng lahat. Dahil progreso kasama si MVP. Sa daraga pag-asenso'y parating na. Tara na at tayo'y
Maging sa salud, seniors, women's at youth, albay mahal ko yan si Diday ko. Diday ko, Diday ko, Diday ko, Diday ko, Diday ko, Diday ko, Iboto si Diday Ko para Vice Gobernador, numero 3 sa balota. This political advertisement is paid for by Ralph Atienza, Manila Clean Fuel Corporation, Quezon City. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Para Mayor kan Syudad nin Legazpi, Kap Hisham Ismail, numero 2 sa balota. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ka ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na tigi-istaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ka naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag wala nang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdom kan Department of Health CHD Bicol. Arangkada Banwa. Arangkada, solusyon sa problema, sa traffic at basura. May makaskas na desisyon, pag-igwang kalamidad, mga serbisyong medical, sa nutrisyon asin salud, libreng bulong at check-up, sa mga daraganyo. Nga na po na ni Mayor, Awin Baldo makusog pa, sa iyang esposa, Lalbaldo malalaoman, sa bunwa ang daraga, kay Lalbaldo na, kay Lalbaldo kita, papakusugon at arangkada. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang
magserbi kon si JP Lee. Dedikadong servidor si JP Lee. Tinatabangan niya gabo si JP Lee. Para sa ligas ninyo si JP Lee. Serbisyong na matanos kon si JP Lee. Handang magserbi kon si JP Lee. Handang magserbi. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Pai! Ang sabi baga ni May, saro sa ng party list ang bubotohan niya. Anak ko Bicol Party List number 131. Uragon man talaga si May mo. Isi nga man baga na iyo man ang bubotohan ko. Anak ko Bicol Party List 131 sa baluta. Uyugon mo an Pai? Parareho palan kita. Yan man ang iboboto mi. 131, ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa, number 131 sa balota. Orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Bagong liderato, bago naman. Sa bago may kauswagan. Sa bago may asenso yan. Sa bago kong Jill Bongalon. An para tukdo na hinahangaan. May humilding puso na may inadalan. Kasurog lalo kakasaraditan. Si attorney kong Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto, Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. Kano'y ang Desloria. Determinado para sa mga albayano. Ang Desloria. Desidido para sa distrito. Kano'y ang Desloria. Determinado para sa mga albayano. Sa mauswag na distrito. Kaibanan si Kaloy Loria. Kaya ka mahaldig daraga ni Gaspi. Manito para purapo. Magkasararo kitang gabos. Marina. Para sa tunay na magsararo. Dito sa mauswag na distrito. Para sa mga albayano. Kaya ka mahaldig daraga ni Gaspi. Manito para purapo. Magkasararo kitang gabos. Marina. Para sa tunay na pagbabago. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, patenya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungan. Pangapuran sa mga mamahan, makisumaro sa programang kaibuhan. Para sa katoninungan, asing kaginawahan. Pangapuran sa mga
kan kadaklan. Alright, mga duwang, balik po kami ni Pare Momo sa programa. Siyempre, kasabay po si Sir Edwin Ribangcos, as in sina Sir Kevin, dyan po sa, Mary Silang Sanctuary Broadcasting Center. Dyan po sa Lidong sa Santo Domingo, Albay. So, kasabago po, pinagkaroon tayo tukmanang sa tuba. Yan po, pigsasabi niya to na refreshing beverage from coconut palm sap. Yan. Hali po yan sa burak o flower stalk, yung tinatawag nating inflorescence. Pagabot po sa English, yung sap na yan. Pinagkakat yan, tapos sisaludan po yan ng container, and then, yan, kung gusto mong maging suka o maging, that is, pwedeng i-ferment. And then, pwede mong i-distilled, kung gusto mo na maging, maging lambanog. And pwede mo na gibon mo yan na i-pasteurize mo para maging energy drink, maging coconut syrup o coconut honey, tapos maging coconut sugar. So that's it, yung process rin. Okay, kaya lang siyempre, sabi nga ni, haralang kaon nga mga nyugta. Dahil ngurababa kayan. Daw, may mga nababanggit na kita digdi ka mga panahon, na pare mo, may manood sa Takunan Dwarf. Sarong klase na po yan in niyog na harababa sana pero paing gusto ang bunga. Yan. Baka pwede kitang maturuan, as in matawan ng mahiras, ang sa inang karaman, kaini po na manangod sa Takunan Dwarf. May bisita po si Father Momoy, dyan po sa Mary Silang Sanctuary Broadcasting Center sa Lidong, na mga pag-iribata, mga ka-farmers. Yan, sina Sir Kevin at saka si Sir Peto Palen at sa, ayan, pakita natin kung yan. Kevin Garcia, yan. Kung ano po yan na manungod sa Takunan Dwarf, paano ba yan? Suitable ba yan na palakihin dito sa atin? Ilang taon bago yan maging produktibo tabi? Yan. Father? May naaga po, Sir Mar, as in Yes, sa sir. gawas pong mga paradangog kang sa imo pong programa. Apa. Yan. Sir Kevin, ano po yan na Takunan Dwarf? Pwede yan din sa tuya sa Pilipinas, particular sa Albay? Yes po, pwede po ni all region po ang Pilipinas, pwede po ni Takunan Green Dwarf. So, i-clarify ko lang po na sa tuya po igwa kataning tall and dwarf variety. Minsan po kaya nagkakaigwa ng confusion pag abot po sa dwarf and sa hybrid. Ano po? So, na coconut. So, ang dwarf po, saro siyang variety, pero po si hybrid, produkto po siya ng tall and dwarf na pinag-iba, kaya po nakapag-produce ng hybrid. Ayun. Ano po? Pinag-agom so dwarf tapos so tall. Nakadagresulta sa hybrid. Ayun, okay. So, hindi po kita mag-focus sa Takunan Green Dwarf. Okay. So, hindi pong Takunan, basically, ang kulay niya po, kulay green. So, pag iba po ang kulay, automatic, iba na po siyang Takunan. Ano po? So, and then, regarding po sa hapot mo sa bago, kung gaano po siya kahaloy bago maging produktibo, base po sa experience siya, 3.5 years, pwede na po siyang magtaon ng inflorescent. Wow, talagang kunyan, talagang tama-tama yan sa mga ka-farmers na naghangad na makaproduce tulos. Opo. So, pag-abot man po sa bunga niya, kumpara po sa ibang variety, mas dakol po ni magtaon ng bunga. So, nag-aabot po siya ng 20 hanggang 20 tong pidaso kada rahog kang nyog. Kaya lang, dapat gariyan tabi, Sir Kevin, bantayan mo permita. Pag nagbunga na yan, dakulo ng mga kasusyo kita. Ay, totoo po yan. Kaya, nakamaganda pong solusyon, taonan tapos hindi ng pantanom para gabos po igwa. Dahil po yan magkikisosyo. Ayan. Yung pang sunod na, naapon ko sa imo, available ba yan digdi sa tuya sa Albay in particular? Hindi po, tabi, sir, sa Albay Research Center, makakapag-request po kamo ng Takunan variety. Ayun. Okay. Now, ano pa ang pagtanong ka yan, tabi, Sir Kevin? Parehas man kan so mga dati? Yes po, pareho lang po. Basically, ang rarom niya hanggang tuhod, pero baka man pong tuhod ni Dagol. So, bagong tuhod ni Kunya bagong tuhod ni Dagol. Ang tuhod, ang rarom, and then
iba po kita ng pangsukol kyan 50 cm ang rarom, and then ang paikot niya at least 50 cm ang radius katong labot, and then mas magayon po pag matanong kita, matao kita ng ano mangyayari ni fertilizer, as long as masatisfy ta po itong basic needs kang nyog, araw kang macro and micronutrients. So sa macronutrients ito luman sana, so triple 14. So pwede na po ito, and then pag abot na po sa micronutrients, pwede na po kita magtauning. So daw po ipot chicken dung, pwede na. Yan. O para po sa micronutrients. Ayun. So, yan ang mga basic, adi. Yung basic. Now, habang naglalakula siya, kay pompang supplyan tayo ng abono? Yes po sir, we encourage po itong mga coconut farmer na every 6 months magtao po ng abono. So, kaya lang nakakamundo ang coconut sa gabos na crops, siya talaga ang napapabayaan. Neglected na. Kaya tawad abon. Neglected siya. Nararamdaman sana pag may bunga na makuha na kang produkto. Yes po, nabibisita lang once every 45 days. Yes. Saka lang siya bisita. Ayun, okay. So, kung yan available digdi palan, pwede na, pwede na itanom. Pero ano ang resiliency kayan tabi, Sir Kevin, pag abot sa bagyo? Pag abot po sir sa bagyo, ang kagayon sa iya, dahil nga ni po dwarf siya, so dahil siya basta-basta maapektuhan ng bagyo. Lampas. And opo, kasi hababa lang siya, and then ang kagayonan po sa iya, may mga may mga preventive na pwedeng gibuhon pag paabot kang bagyo, mga early preparation, mabawas kita ng dahon, and then para po dahil siyang gaya tamaan. And then after po kayan, after kang bagyo, pwede kita magtaon ng fertilizer para ma-reduce itong stress na inabot kang sa tuyang nyog. Gibog po kang devastation kang bagyo. Opo, may idea tabi, Sir Kevin, kung how much ang sarong harog kayan na? Ano nga po kayan? Seedlings po. Seedlings yan. Gura no tabi ang sarong kang harog kayan? Igdi po may mga nagbebenta naman po kay Niyo. So may ako sabi 50 pesos, pero sa ibang mga private nursery may benta nila up to 120 pesos kada sarong pidaso. Ayun, so private yan. Encourage po kung ibang malanggat ng tanom, gibunta lang seedlings. Ayan. Mas halang ka Niyo. Ayun, pero ano yan, pwedeng makahagad din libre kayo ng farmers sa PCA halimbawa? Yes po, mag-letter lang po si cooperative or si association, tangunyan po kaya mas paboran kang gobyerno na makapag ning cooperative i-discuss itong individual request para po sa mga nagkakaperaman na kasi ang target po talaga once na may request, matanong ngaya ano ngaya ang papadumanan kay ini? Ano ang future plan regarding po sa tanom? So ang target na permit pasiring sa processing. Ayun. Dahil lang kita nag-focus naman sa production. Ayun. So, it is a necessity din na mag-enter talaga sa cooperative. At saka mag-register naman sa National Coconut Farmers Register System. Di ba? Ayun. Okay. So, Kevin, ano po ang sa imo na masasabi, encouragement siguro sa mga kababayan tang mga ka-farmers na nag-antabay ngayon sa tuya para mag-shift kita dyan sa klase ng variety niyan? Inot po, takol siya magbunga. So, Pangadwa, halipot na panahon lang gugugulon pa para po makapag-produce kita ng harvest. So, pangadwa, pag abot po sa pag-harvest, aside kang mas mabilis, mas dakol, pigiin kayo sa tanita, pag abot po sa helang, and then pag abot po sa ibang mga devastation, medyo resilient po ini yung variety ini. So, ining takunan. So, madali po pala ining bistuhon kasi ang iraram kang part niya medyo patulis paglaya na, and then may mga gatak-gatak po siya sa may side. So, iyon po siya ang feature kang takunan. And then, ang kagayonan po kay Niyo, available na din po niyo halos sa buong Bicol ang variety ini. And then, po kamo magduwa ang PCA po, ang Agriculture Office kang mga munisipyo, willing po sindang mag-assist. May mga agriculture extension workers na available po sa mga banungaan para po magtapang. Pag-abot sa mga technicalities po, pag-abot sa pagtanong ng nyog. Ayun, so and from that, meron din pong programa ang Philippine Coconut Authority
na itong yaapod na hybridization and fertilization. So, kaya may mga available pong pwede po ako maghagad, mag-request ng mga fertilizer po sa inyo for free. Ayun. Okay, so kung iyan pwedeng mag-produce from 3 to 4 years, halimbawa, pirang taon man siya ang lifespan niya, Tabi, Sir Kevin? Base po sa observation, ito pong mga gurang ng mga takuna na available hindi po sa tuya, may mga 40 plus years na. Wow. So, pero bearing pa siya. So, kaya deman po totoo itong pigisabi na pag dwarf, halipot ang lifespan. Dahil po siya. So, masasabi ko pa, depende sa practice kang farmer. Kung deman po siya fertilize, mas madalis po itong pag-abot ko naman sa stage kang senile. Yeah, maski sa ano man ang bagay ka talaga, ang nurturing ang gaypuan. Yes po. Sabi nga ikayan, dapat ikaw ka mangyari ng TLC. Tender Love and Care. Yes, yan. Apo. Okay, Sir Kevin, salamatan po maray for sharing. Ngunyan po na paggaga sa programa. I hope na this will not be the last na mag-iribanan kita digdi po sa boses ng kapalibutan. Salamat po sir sa pribileyo. Ano po? So, katabang po sa itong mga kahimanwa. Thank you very much yan. Father, Okay po. So, yan, magayunon po baga. Kaya talaga pala, ang mga hababa, mabinungaman. Yan. Pariyo kita sana. Yan ang nagsabing, sanit sana. Pero tiyan. Sanit sana, mabinungan. Okay. Ayun, very good. At least, itong piguron ng Tagasubago ni na Sir, Sir Edwin, tapos ito, si Sir Kevin, yan, pwede na natin kunin yung tuba mo dyan sa pag nagbunga na yan na natakunan drop. Dahil ka na mapapagal, magparasakat ng kalangkaw. Di ba, Father? Ababa sana. Ayan, opo. Okay. Pero kahit wala naman po gilaray sa challenge sa mga parauma, challenge po sa mga manyunyog, dapat ito talagang kuonin na. So, talagang mga mahigos. Yes, ayan. Hindi na pa paano, nakulo ng mga farmers kitang Nukawan. Taga Tinukawan Buda, taga kunyan. Tanawan. Puro pa lang. Tupad. Bakit imbis kung isang tupad, nagiging tamad. Ayan, opo. Okay, bakit ang magpangarang tabi? Hello kay Nenya Garcia, nakantabay. Si Raymond, si Sir Marlon Longabela. Si Rosa Betis, thank you na sa program. Tabang sa mga farmer natin. And then, nangungumusta para po dyan sa Heaven's Friend staff, Agarwood Tea and Plants, Bitano, FC, Surara, Agarwood, Integrated Farm, Labning, from Malati, Manila. Si naman si Christian Abrera, good morning. Romela Beltran Pabula, hello ma'am, good morning. Si Beth Banua is watching. Si Sir Rene Crisostomo is watching. Jonathan Sandigio. Kaya pala niya garing nga aki si Boss Edwin dahil sa tuba. si Primong Jerion Gregorio Vara Gregorio naghantabay man. Okay, okay, Mary Joy Azul at saka si Linda Cora Gonzaga. Good morning po tabi. Okay, so yan, Father, ang satuya po ng mga naliputan sa nasuos madali yun sana. May 5 minutes na sana kita. Makikita magpaaram. And then, mahabol kami ako dyan, Father, mga alas 12 dyan po sa Indo. Dyan po sa Laudato Si. Okay. Father, tabi, ansay mo po tabing final words sa mga kababayan natin for this day, for this episode, tabi. Salamat tunon po sa inyo, Gabos. Ngunyan man po baga ang funeral ni Pope Francis. Kaya ining wala po niya to sa tuya. Ito ang pangatamanon ng sa tuyang kapalibutan. Pangatamanon katapos sa mga ari sa muyang pari dahil ipaglimitar ang isperso ang evangelization sa apat na kantuan simbahan. Hindi sa apat na kantuan kinaban. Kangani na Gabos ng mga tao sa tuyang matabangan asing Gabos mag-umaw sa kagurangnan. Mga iba-iba man na reliyon iyan, ngaon diyan ang sa tuyang pangataman sa inda. Tayo po ang challenge sa tuya ni Pope Francis na ilulubong po at yan na alas 4 ng hapon sa Philippine time. Pangalan naman, ng Aki asin Espiritu Santo. Amen. Kagurangnan, salamat po. Salamat sa mga biyayang binibigay mo sa amin, lalong-lalo na po sa kapaligiran,
sa mga nyug, sa mga bambu, sa iba pa mga kahoy, sa mga sira, asin sa mga gabos na nyaon sa muyang kapalibutan, mga natural resources na wilalot mo sa muya. Sa muya man na realisar kinakaipuhan ang pangataman kay ni gabos na pangataman kang gabos ni na tangani na kami man pangatamanon. Sa inspirasyon ni Pope Francis, itong Laudato Si na pinapamidbid sa muya na ang kabanalan paghanap kay kabanalan bako sa laugan simbahan kundi nyon man sa kapaligiran tangani matabangan namo mamidbidan namo ang pangangaipo kan kinaban asin mapangataman namo ang common home. Inigabos din ni hinaagad mi huli man sa nakikwisum sa mong kagurangan Amen. ang kagurangan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Benusuyan ito ng kagurangan sa ngayon nama ni Aki asin Espiritu Santo. Amen. Amen. Salamat po. Hey, thank you very much, Father. And that ends our program. Sa pangalan po ni Ronald Baldo, kasabago si Kuya Jun Apulis, Radio Technical, si Ringman, si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department, si Jenny sa Newsroom, Mega Force Patrol. Kami po, minapabang sa Magmang Morning hanggang sa masunod pong Sabado sa sarapang edisyon kasi tayong programang Boses ng Kapalibutan. Thank you po. Okay. Kung kita nagmamahot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungan. Pangapulan sa mga mamuan, makisumano sa programang kaibuhan, para sa katunilungan asin kaginawahan. Mga Ligaspeños, dainyato paglingawan sa maabot na pirilian. Iboto, Sunshine Imperial para konsihal.